Ayan, ayan. Good morning, good morning. Good morning, guys. Kain tayo ng paayuda ulit ng hotel. Ayan. Good morning, guys. Pansit naman ngayon ang pagkain nila. May ano din, dumpling. Mm. Walang ano, guys. Walang lasa. Yung buhok ko. Naging puting-puti na. Kain tayo, guys. Kain, kain. Good morning, guys. Kain tayo. Nakakapanghinayang din na huwag kainin tong mga binibigay nilang pagkain, guys. Kasi sa Pilipinas daming hindi nakakakain, kaya kakainin ko pa rin kahit na walang lasa. Kahit yung ano lang, yung vegetables. Sayang din kasi itong ano, binibigay nilang food. Kaya dapat kainin. Pero ano, parang hindi sa luto. Katapa. Hmm? Titimpla na lang ako ng oatmeal. Wala akong ano. Good morning, good morning, good morning, guys. Welcome, welcome. Welcome to my live streaming. Hindi ko alam kung saan ako magkano ng oatmeal. Dito na lang tayo. Kain tayo ng egg, guys. Everyday egg. Everyday one egg. Ayan. Kung ano lang yung
binibigay nilang pagkain, yun lang. No more, no less. At least ano, nakakakain pa rin tayo kahit pa paano. Mm. Tapos magkatapos kumain, after 10 minutes, all will first start. Para ano, mabanat naman konti yung mga ugat-ugat. Wala na akong ginawa dito guys, kundi kumain, matulog. Pero yung pagtulog ko, ano, hindi siya normal. Ang alak kong nagigising. So, kain tayo guys ng banana. Sige, kain lang ng kain, Mama Noons. Kasi wala ka namang gagawin. So, ayan. Kain lang ng kain. Matamis yung banana na ano, na binaon sa akin. Hello guys, isang andyan. Good morning, good morning. Thanks so much sa pagsilip. Salamat guys. Hindi ako ano, hindi ako makakain ng oatmeal kasi wala akong mangkok. Thank you so much sa isang andyan. Salamat, salamat po. Ang dami ko ng pinagkainan dito. Sige lang, kain ng kain, Mama Norms. Mag-ano tayo, cup noodles tayo. Thank you so much sa isang andyan. Salamat, salamat. Kain tayo ng chocolate. Seafood cup noodles.
Hindi ko makain guys yung pansit nila. Kasi ano, parang hindi pa siya luto. Ang tigas. Yan. Kakain na lang ako ng noodles. Thank you guys sa isang andyan. Kain tayo ng cup noodles. Ayan, ayan. Thank you to my alaga na binaunan ako ng noodles para makahigop naman ako ng mainit na sabaw. Ayan. Seafood guys, yung ano niya. Seafood flavor, yung binili niya. Kain ulit guys ng noodles. Kain lang ng kain, Mama Norms. Wala kang gagawin kundi kain tulog. Mainit. Oh, init. Mm. Thank you so much sa isang andyan. Parang tusok Mama Norm, sabi ni Maria Lisa. Ayan, good morning Sisi. Salamat, salamat sa patusok. Good morning po. Sabi ni Maria Lisa too. Ayan, good morning, good morning. Birthday mo ba, Sisi? Tamsakdan, Mama Norm, sabi ni Mr. MJ. Ayan, good morning, Mr. MJ. Excuse. Kain tayo ng noodles. Good morning din po, Mama Norms. Sabi ni Maria Lisa, ayan, good morning, and happy birthday. Hi po, Mama Norms, haha, sabi ni Maria Lisa 2, ayan, Maria Lisa 3, ayan, ang daming account. Kain tayo ng noodles, Sisi. Good morning, good morning. Kain-kain tayo ng cup noodles naman. Hindi ko po birthday, Mama Norm, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Kala ko birthday mo. Kasi ano, may papansit yung hotel. Pero hindi ko makain kasi ano, lata pa. Hindi pa luto. Antigas. Sayang lang. Kaya ano, mag-noodles na lang ako. Ayan. Dapat sana may ano, microwave para ipainit at maluto konti. Ayan.
Thanks so much, Sisi Maria Lisa. Ha ha ha, ganun ba yun? Sige, birthday na lang natin dalawa, Nurse. Kaya nga, birthday natin, noodles. Happy birthday to us, Maria Lisa. Ayan, hindi ko na rin makakain ako ng isang saging, tapos isang itlog, tapos yung pansit tikman ko. Tapos yung BG na binigay nila yung always carrots at saka Chinese cabbage. Yun lang ang ano nila, ang gulay. Wala nang naiba. Kaya ayan, magka-cup noodles. Tawang-tawa si Maria Lisa 2. Ayan. Kumain ka na, Sisi? Mr. JM, alright, sabi ni Mr. JM, ayan, good morning, good morning, good morning, sir. JC, good morning. Kumain na kayo ng almusal? Kain tayo, guys, ng noodles. Mr. JM, sabi ni Maria Lisa 2, ayan. Salamat sa inyong dalawa ng aking mga lovers. Love, love. Hindi pa Mama Norms, kakagising ko lang po. Sabi ni Maria Lisa to. Sarap ng buhay ni Maria Lisa. Ako 4 o'clock nagising na naman ako. Naggagala sa YT. Haha, sabi ni Maria Lisa. Ayan, kaya nga. Love, love, love. Hey, Maria Lisa too. Love you too. Love you too, Mr. JM, Maria Lisa. Love you too. Yan, hindi na ako makakain. Busog na ako. Sayang naman to pagka hindi ubusin. Ngayon lang makahigop ng ng mainit to sa baw. Hindi Mama Norms, late na kasi ako tulog kaya late na din gising, hehe, sabi ni Maria Lisa. Ayan, ako din kagabi, after ng LS ni Sir JC, gumala konti sa mga nag-LS, tapos natulog na ako. Pero alas 4 na nagising na ako. Hindi na naman ako makatulog. Ewan ko ba, namamahay. Namamahay pa rin ipang pang 8 araw ko na dito. Ubusin mo yan, Mama Norms. Handa natin yan sa birthday. Halika, saluhan mo ako. Aha, sabi ni Maria Lisa. Saluhan mo ako sa handa natin na cup noodles. Very poor. Very poor naman yung birthday natin. Cup noodles. Salamat talaga sa inyong dalawa na palaging andyan na sumusuport. I-premiere ko bukas yung yung mga pagbati nyo na very late. Late na yung pagbati. Ngayon ko palang na-edit ko kanina. So, pre-premiere ko yan bukas. Kasi last day na ni Ate Levy. Andun si Ate Levy. Kaya anong oras ba yung libing ni Ate Levy? Mr. JM, wala kasi pambatulog ng maaga sabi ni alam ko yun, Maria Lisa. Pero hindi ako umiinom. Minom ako ng tubig, soft drinks. Natusukan ko na yun. Mama Norms, nakita ko kanina, hyper. Sabi ni Maria Lisa, thanks so much, Sisi. Salamat. 1 PM yata, Mama Norms. 11 yung 11 yung premiere ko bukas. One PM Pinas time or Oslo time? Ay nako, Baray. Manahimik ka dyan pag ikaw magka-anemic, sabi ni Mr. JM. Yung sa akin, gabi po yun. Akala ko 4:30. Sino ba yung 4:30 na nakita ko?
Si Renz naman, ano, 7:30. Salamat sa dalawang andyan, Maria Lisa and Mr. GM. Thanks so much. Ang bilis ng oras, naka 20 minutes na ako. Salamat, salamat guys sa inyong dalawa. Almusal na rin kayo. Kapi-kapi na. Ako kanina nagising ako ng 4 o'clock. Nagkape agad ako. Kaya hanggang ngayon, ayan, dilat na dilat. Nainom naman ako ng ferrous sulfate. Ako naman ano ba yung binili ko? Enervon. Enervon ang binili kong vitamins ko ngayon. Ang mahal. Ang mahal ng isang bottle. Pero sa bahay, ang 7:30 yung sa akin, Mama Norms. Okay. Doon ba sa yon? Sa marathon ng Team Banana? Saka Syndrome, Mama Norms. Ako rin, Syndrome. Sa bahay, Syndrome ko. Hindi ko na matandaan. Bakit kaya lalo naman akong napupuyat dito, hindi naman ako nakakatulog? Imbis na masarap sana yung tulog ko kasi walang istorbo sa pagtulog ko. Oo, meron din ako. Kami ni JC mamaya sa Marathon, Mama Norms. At haha, namamahayan, Ma'am Nurse. Kaya sabi ng alaga ko, lagyan ko daw ng mga gamit dito sa isang bed. Kasi dalawang bed ito magkatabi na bed. Tapos lagyan ko daw ng mga gamit ko dito sa isang bed. Kaya nilagay ko yung bag ko at saka nilagay ko yung mga ibang t-shirt ko dito sa isang bed. Ewan ko ba? Bakit hindi ako makatulog? Baka may multo. May multo dito. May multo dito sa kwarto ko na tumatabi sa akin siguro. Ano ba yun? Araw-araw ba yung Araw-araw ba yung marathon na ginagawa? Natamsakan na kita, waray. Andyan si ATR Mama no. Namahan ka. Ano yun? Paalam na siya kasi bukas. Si Ate Levi. Kaya nga, Ate Levi, miss you. Thursday, Saturday. Thursday, Saturday po yun, Mama Norms. Okay. So, ngayon, si ate pala, oo. Thursday, Saturday. So, ngayon yung yung marathon. Salamat, Mr. GM. Sabi ni Maria Lisa 2. Ayan. Opo, sabi ni Maria Lisa 2. Ayan. Thanks so much sa tatlong andyan. Salamat, salamat guys. Hindi ko na maubos.
Wala akong ano ngayon, wala akong premiere. Naubusan na. Bukas ulit. Yung kay ate. Ay, sa inyo. Sa inyo nila ate, yung congratulations. Tagal na yun. December pa, ano na ngayon, January na. Grabe. Salamat sa tatlong andyan. Salamat sa yung nakabigi dyan. At magparamdam ka naman kung sino ka. At ako'y magpapasalamat sa'yo. Ayan, ayan. Salamat, salamat guys. Naka 5 minutes tayo. Ang bilis ng oras. Ayan, parang di ko natawa maubos. Paano ba yung ano? Paano ba yung magbaba ng hagdan? Para ano, paakyatin kita, Maria Lisa. Para may, para may kasama ako. Hindi ko alam yung, hindi ko alam yung magbaba ng hagdan. Sa ano ba yun? Sa laptop lang. Hindi ba pwede sa cellphone? Ano kain mo, Mama Norms? Ayan, Sir Jesse, ano? Cup noodles na seafood. Ayan. Dinala ng alaga ko kahapon dito. May paayuda siya. Kasi sinabihan ko na hindi ko nakakain yung ano, yung mga pagkain na binibigay dito. Kasi walang kalasa-lasa talaga. As in. Parang wala silang asin. Parang wala asin yung ano, kusina dito. Alam naman tayo, ano, sanay tayo sa maalat. Sana nagdala na lang ako ng ano eh, bagoong. Para ano, may pantimpla. Wala lang silang ibigay na kahit na patis, sana, o kaya soy sauce para pandagdag lasa. Wala. Tignan mo, Sir Jesse, yung pansit nila, oh. Walang kakulay-kulay, tapos walang, ano, walang, tawag nito, walang vegetables. Sorry, pansit. I'm sorry, pansit. Hindi ka makain. Parang nagulat pansit na mga Rose. Kaya nga, wala man lang ano, kakulay-kulay. Grabe, wala silang ano, wala silang soy sauce siguro. Saka ano, ganito siguro yung mga siniserve nila dito sa hotel. Kasi ah, para maiwasan yung mga sakit-sakit. So, wag na lang lagyan ng mga seasonings, ganon siguro ang iniisip nila. Pero hindi naman nila maisip na hindi naman makain yung mga
luto nila, sayang lang. Pero mo yan, everyday itlog yung breakfast. Tapos, itlog with pansit. At carrots at saka umbok. Kung minsan naman, egg, bread, saka mm, yan, yun, yung veggie. Tapos kung minsan naman, one egg, tapos lugaw, saka bread na isang piraso na maliit. Ayan. After ng quarantine ko, ibibidyo ko lahat yung i-premiere ko lahat yung mga pagkain ko. Kasi pinipicture ko lahat. Pero hindi ko binidyohan, pinipicture ko lang. Pagsama-samahin ko lang yun. Yung 21 days ko na pagkakulong dito. Thanks so much sa inyong dalawa ni Maria Lisa na kayo lang ang nakasupport sa aking live stream for today. Ayan, thanks so much guys at andyan kayo na tumatao sa live stream. Salamat, salamat. Hindi ko maubos talaga Maria Lisa. Ang laki kasi. Yan. Sorry. Hindi makasupport yung isang CP ko kasi lobat na hindi ko ma-charge dahil nakalimutan ko yung charger ko sa Pinas. Salamat guys sa isa pang andyan. Salamat, salamat.
Thanks so much sa isa pang andyan. Salamat, salamat guys. Maya't maya mag-i-exercise tayo guys. Ang daily routine ko ngayon is mag-exercise, kumain, matulog. Ayan. So, naka 1 week na tayo. Pang ano ko na ngayon? Pang 8 araw na ako. Christina Ron Channel. Tuwad, haha, sabi ni Ma'am Christina Ron Channel. Good morning, good morning. Madam Bonsolisa, hello, sabi ni Madam Christina Ron Channel. Ayan. Good morning, Madam. Salamat sa pagdalaw ulit. Loser Gaming, thumbs up Ma'am Norms, GC po. Sabi ni Loser Gamer. Ayan. Thanks so much, Sir JC. Ayan. Salamat, salamat guys. Maria Lisa, Sir JC Bonmalo, at kay Madam Christina Ron Channel. Ayan. Thanks so much. Madam, ang aga mong nagising. Hi, Ate Tina. Good morning din po. Sabi ni Maria Lisa too. Ayan, ayan. Good morning, good morning. Nainita ka. Silent Boy. Tamsak ulit, Mama Norms. Sabi ni Sir JC Von Malo. Ayan. Salamat, salamat sir sa mga patamsak. Ayan. May 7 patamsak na tayo. Ang dami mong mga alagad. Ako yung alagad ko, isa lang, tapos hindi pa nakakasupport kasi lubat. Lubat na lubat yung CP ko. Nakalimutan kong bakit walang jacket tong main mo? Hindi naman pala. GC May Malo. Tamsak. Wala, dami talaga. Dami talagang alagad ni Sir JC. Ayan, Mr. Cute, tamsak. Salamat Sir JC sa mga patamsak mo, Mr. Cute. Salamat, salamat. Hahaha, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Ang dami niyang alagad ni Mr. Cute. Ayan. Ninja ni JC3, tamsak. Salamat, salamat Sir JC sa mga patamsak. Ayan, ayan. Naka 10 tamsak na tayo. Sana all makagawa ng mga alagad. Dami yung tanod, Mama Norms, sabi ni Maria Lisa. Kaya nga, sana all makagawa. Sana all makagawa. Tamsak Mama Norms GC po, sabi ni Ninja ni GC2. Ayan, ayan. Nakadikit ba sa akin yung mga yan, Sir JC? Sana naman nakadikit lahat yan sa akin para madagdagan naman yung bananas ko. Ang hirap mangisda ngayon. Ninja ni JC. Ayan, tamsak Mama Norms JC, sabi niya. Ayan, ayan. Grabe.
Ang hirap mangisda ngayon. Bourbon Clue. Tamsak Mama Norms, JC. Ayan. Salamat Sir JC sa mga patamsak. Ayan. Parang ang daming tao, no? Grabe. Tamsak Mama Norms, sabi ni GM Malo. Ayan, ayan. Sige, sige. Tamsak mo na lahat, Sir JC. Tamsak mo na lahat yan. Yung mga alagad mong andyan. Huwag mong ipagkait yung mga tamsak mo. At huwag mo rin ipagkait yung mga saging mo, Sir JC. Idikit mo rin sa akin yung mga yan. Thank you so much sa apat na andyan. Salamat guys. Saka sa mga patamsak nyo. Ayan, Maria Lisa. Thanks so much, Sisi. Sir JC Bonmalo. Ayan. And Madam Christina Ron Channel. Ayan. Thanks so much. Salamat, salamat. Maria Lisa, sana all mapagbigyan no, Mama Norm, sabi niya. Kaya nga, Sir JC, pagbigyan mo naman kami na ano, na idikit lahat-lahat yung mga alagad mo dyan. Para malagdagan naman yung bananas namin. Grabe, hindi na ako naalis sa ano, sa 1.6 ko. Kawa 1.6 ko lang. Ang tagal ko kayang ano, 1.5. Christina Ron Channel, makikinig Mama Norms, prepare po muna ako ng breakfast. Sasabak po ako. Kirason haka, sabi ni Madam Christina Ron Channel. Sige lang, Madam. Ingat-ingat. At ano, baka may natitira ka pa sa cherry mo kahapon. Ayan. Magbaon ka ng cherry mo para ano, sa pang-merienda mamaya. Ayan. Natawa tuloy si Maria Lisa. Ayan, ayan. Buti pa si Madam Christina, walang amo. Siya yung boss. Ayan. Sana ano, kunin mo na lang ako. Sana kunin mo na lang ako, Madam Christina, na ano, kasama mo dyan. Ayan, ayan. Thanks so much sa tatlo pang andyan. Ayan guys, naka 45 minutes na tayo. Hindi ka ba mag-ALS, Madam, ngayon? Madam Christina, Madam Tina, hindi ka ba mag-ALS ngayon? O mag-ALS ka din? Thanks so much sa 14 na patamsak at saka sa tatlong andyan. Salamat, salamat guys. Wala, wag naman, Madam, hahati na lang po, Mama, sabi ni. Ano, parang mag-ALS po ako maya konti, ma'am. Okay. Alas 10 po yun. Sisi na lang. Sisi na lang pala. Kung ayaw mo yung Madam. Sisi. Sisi Tina. Ayan. Kasi Madam naman kayo. Kaya Madam yung tawag ko sa inyo. Ayan, ayan. Thanks so much sa 15 na patamsak at saka sa tatlo pang andyan. Salamat, salamat. Sis Tina, Sis Maria Lisa at Sir JC Von Malo. Ayan. Ayan, haha. Gusto ko yan. Sabi ni Sis Tina. Ayan. Okay. Sis Tina. Parang ang lambing-lambing yung pangalan. Christina, Tina. Ayan.
Yeah. Ayan, Mama Norms, kulang ng dalawa. Haha, sabi ni Mr. JM. Ayan, ayan. Kulang ng dalawa yung Sir JC. Anong yung kulang ng dalawa? Yung mga patamsak mo o yung banana ko? Ayan guys, naka 47 minutes na tayo. Ayan. Salamat sa tatlo pang andyan at saka sa 15 na patamsak. Thanks so much guys. Salamat Sir JC sa mga patamsak. Sa mga alagad mo dyan. Salamat, salamat Sir JC. Binubuksan ko yung bintana ng konti guys kasi ano. Hello Mr. JM, sabi ni Sis Tina. Ayan, Mr. JM, hello daw, sabi ni Sis Tina. Ayan. Binubuksan ko konti yung bintana guys kasi nasusuffocate na ako dito sa loob. Gusto ko yung fresh air sana. Pero ang ginaw, mahangin sa labas. Ayan, ayan. Naka 50 minutes na tayo guys. 10 minutes more to go. Mag-isang oras lang ako guys. At lalabhan ko yung Mama Sisi, haha. Lalabs po ako. Lalabas po ako, mag-ready na ako, sabi ni Sis Tina. Sige po, Sis Tina, ingat-ingat. At pasok ako doon sa bahay mo mamaya. Ayan. Thank you so much for coming, Sis Tina. Salamat, salamat. Salamat guys sa mga patamsak sa inyong pag-stay ngayon sa bahay ko. Thanks so much, Marilisa. Angie Monsur, sabi ni Madam Angie Monsur. Ayan, tamsak dan po, sabi ni Madam Angie Monsur. Thanks so much, Madam, for coming. Salamat, salamat po sa mga patamsak at saka sa mga paharang nyo dyan. Salamat, salamat po. Angie Monsur, andyan lang. May pa-heart-heart si Madam Angie Monsur. Ayan. Thanks so much, Madam, sa mga pa-heart-heart at saka sa mga paharang at patamsak mo dyan. Salamat, salamat po.
Binitinawong, bantay to sa'yo ha, sabi ni Sis Tina. Thanks so much, Sisi. Salamat sa pagbantay. Salamat, salamat po. Hi ho, sabi ni Madam Angie Monzur. Ayan, good morning, Madam. How are you? Kumusta po ang buong magdamag na ating pagtulog? Ako hindi nakatulog ng maigi kasi good morning po host, sabi ni Madam Angie Monzur. Ayan, hindi ako nakatulog Madam ng maayos. Kasi parang namamahay ako dito. Namamahay ako dito sa aking kwarto. Ang hirap mag-isa. Ang hirap mag-isa dito sa kwarto. Ayan. Salamat sa apat na andyan at saka sa mga patamsak nyo guys at saka sa mga paharang-harang. Thanks so much. Ayan, ayan. At pwede na tayong mag-exercise. Tapos na yung almusal. Ayan, pwede na tayong mag-exercise siguro ng mild exercise. Maria Lisa too, andyan lang. Thanks so much, Sisi. Salamat sa pagbantay. Kung ano-ano lang yung kung ano-ano lang yung naiisip kong exercise para lang mabanat yung mga ugat-ugat na natutulog. Baka baka atakihin ako dito. Wag naman sana. Kaya kailangan banat-banat. Ayan. Ayan. 8 minutes more to go. Ayan. Salamat pa rin sa tatlong andyan. Thanks so much. Hindi rin tayong kahit di naman ako makabangon nito. Maria Lisa too, andyan lang. Thanks so much. Ay, ang hirap. Ang hirap. Hindi ko kaya. Ganyan lang yung mga exercise ko. Excuse. Thanks so much. Apat pa rin andyan. Salamat guys.
ako. Tira po sis, sabi ni Christina. Ayan, thanks so much. 4 minutes more to go. At mag-i-end na po ako. Para makapunta ako sa iyong bahay, sis Tina. Ayan. Gisa Explorer. Post, sabi ni sis Gisa Explorer. Ayan. Thanks so much, Sisi. Salamat, salamat. Thanks so much for coming. Salamat, Sisi Koy. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Ayan. At saka sa mga patangsak nyo guys. Thanks so much. Ayan. Thanks so much sa dama pa rin andyan. 3 minutes more to go. Ayan. Thank you guys sa tatlo pa rin andyan. Salamat, salamat. Hindi ka ba mag-LS tonight, sis Lisa? Maria Lisa? Hindi ka na nag-LS? Buti si Sir JC kagabi naka 3 hours siya. Tagal, no? Thanks so much. Tatlo pang andyan. Salamat, guys. Ano oras na ba? Nika to Adventure. Hello, Mama Norm. Sabi ni Sis Nika. Hello, Sis Nikoy. Good morning, good morning. Salamat, salamat sa pagdalaw mo sa aking munting bahay. Good morning, good morning. Mag-exercise tayo ng kung ano lang. Ayan, Mr. JM, andyan pa rin. Thanks so much. Ayan
Ayan guys, naka 1 hour na tayo. I have to go. See you again tomorrow, Mr. GM. Ayan, Sir JC Malo, Marlisa, uh, Sis Tina, ayan, Sis Gisa Explore, saka si Nika 2, Nika Adventure 2. Ayan, thanks so much sa inyong pagdalaw sa aking munting bahay. At I have to go. See you again tomorrow, 9 o'clock a.m. Ayan, 1 hour lang tayo guys. Kaya ayan, thanks so much. Salamat, and God bless us all. Bye-bye.